malakas pa ang truck natin. Mas malakas pa ang truck ko kaysa ito. Yes! Today is October 1st, so 2025 ng March is 4 years na ang truck ko. So March, April, May, June, July, August, September, October, 7 months. So 4 years and 7 months na ang truck natin. Kahit paano hindi pa tayo tinengga, malakas pa rin ang truck natin, lalo na sa paahon at saka especially ang engine brake ng truck ko guys, kapit na kapit pa. Kaya bilib na bilib din ako sa Volvo. Guys, dito tayo sa Rogers Pass. Yes! Ito yung isa sa pinakamatarik dito sa British Columbia, paakyat to. Malakas pa rin ang truck natin sa ahon kahit pa paano. Kaya bilib na bilib din naman ako sa Volvo, no? Hindi ako marunong sa truck or etc. Mechanical, pagkukumpuni ng truck, pero base sa experience ko, nakapag-drive na rin ako ng Peterbilt, pag-drive na rin ako ng Cascadia, nakapag-drive na rin ako ng international na truck. Nasubukan ko na rin mag-drive ng inward nung company driver pa ako. Ito Volvo sa torque, pero iba pa rin talagang Volvo guys. Bukod sa matipid na sa krudo ang Volvo, malakas pa. Hindi naman sa inaano ko yung truck ko, no, pero base lang sa experience ko, kasi experience naman yun eh. Nakasubok naman talaga ako ng truck. Malakas pa ang truck natin. Mas malakas pa ang truck ko kaysa ito. Kahit ganitong 4 na taon at 7 months na ang truck natin, malakas pa sa ahon. Yes! Pasalamat din naman ako kasi syempre kahit paano hindi naman tayo idinatown, kumbaga hindi naman tayo tinitenga sa karsada. Kaya para sa akin kung may magtanong sa akin tatanungin nyo ako kung anong magandang truck, base sa experience ko, Volvo na. Ito sa akin Volvo, para sa akin lang kasi na experience ko. Para sa akin, Volvo na. Yes! Ayan, dito tayo sa ahon. Nakaahon na tayo.
update sa vlog natin, no? Galing tayo sa Edmonton, Alberta. Doon tayo nag-deliver, tapos nag-pick up ako sa Calgary, Alberta kagahapon. Nag-drive lang ako ng mga konti lang sa hanggang Golden, tapos yan, nag-start ulit tayo ngayon. Papunta tayo ng Vancouver, British Columbia. Ito delivery ko ito bukas, dalawang delivery bukas. After nito ay pupunta tayo ng race Hillsboro, Oregon. Ayan guys, nandito na tayo sa sa pababa naman ngayon. After dyan, mayroon tayong paparating na brake tire check. Mag-brake tire check tayo dyan, tapos yung palusong. Ayan guys, once again is Lakay Tracker here, no? Nagbabalik tayo at nandito tayo ngayon sa Sept, British Columbia. Ayan, no? Nandito tayo sa steep downgrade ahead. That was 18 kilometer. Yan, mula dito andun tayo sa 8% pababa palusong. Kailangan dahan-dahan lang tayo magpatakbo. Andyan yung mga guidelines sa pagsunod ng mga brake check advisory. Yan. But anyway, sa mga nakasunod sa mga video vlog ng Lakay Tracker, no, galing tayo sa ulitin kulit, no, sa Edmonton, Alberta. Deliver doon, pick up tayo sa Calgary, Alberta. Tapos ito, load natin papuntang Vancouver, British Columbia. Ayan, no. Of course, kailangan nating inspectionin ang truck natin. Mandatory yan, hindi natin pwedeng i-bypass itong mga ganitong klase ng bagay, kasi baka mamaya tayo maputukan. Pag anyway, palitan natin yan. Papalitan yan. Guys, nakita nyo ganda ng view rito. At the same time, pagka truck driver ka, you get to see Canada, you know. Maluwang na washroom yan nandyan guys. Meron ding nagtitinda ng kung ano-ano dyan, pagkain. Kapwa natin mga truck driver, nag-brake tire check din yan. Of course, ilaw dito sa baba at saka sa taas, make sure gumagana. It is a site. Hindi lang yung tire ang pupukpukin natin ganito guys pagka nilusot-lusot nyo rin yung ilong yung ganyan, yung mukha nyo, amoy-amoyin nyo, baka mamaya meron na palang na susunog na rubber dyan. Hindi mo man makita yung usok, pero kung maamoy mo, hindi yan magsisinungaling yung ilong mo sa naamoy mo. Kaya lagi yan, dapat yan. Tripod pa, marami pa. Ilaw rito. Alright, okay. Temperature 0, set point 1 ang box, ayos. Alright guys, ayan, gusto ko lang din i-share sa inyo guys, kahit na ganito na katagal ang truck natin, na 4 years and 7 months, kasi kinuha natin ang truck natin way back 2021, no? March 2021, March 2021, March 2021, 22, 23, 24, 25, 2025 ngayon. Today is October 1st, so 2025
ng March is 4 years na ang truck ko. So March, April, May, June, July, August, September, October, 7 months. So 4 years and 7 months na ang truck natin. Kahit paano hindi pa tayo tinengga, malakas pa rin ang truck natin, lalo na sa paahon at saka especially ang engine brake ng truck ko guys, kapit na kapit pa. Kaya bilib na bilib din ako sa Volvo kahit paano. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo lulusong dito. Bali 8% downgrade ito, 18 km. Ayan, tara. Alright guys, let's go. Lusungin na natin itong dapat nating lusungin. Ay, papakita ko sa inyo guys kung gaano kalakas ang engine brake ng truck ko na to. Kapag sinit up ko yung engine brake nya na ito, hanggang doon sa pinakadulo, which is 18 km, wala nang brake yan. Kung pwede ko nga lang itaas ko nga lang yung paa ko, gagawin ko. Kaso nga lang syempre hindi na rin maganda yon kapag gano'n, kasi mawawala na yung safety natin. Kahit pa paano yung paa ko nandun pa rin sa nandun pa rin malapit sa ating brake pedal. Ayan on Highway 5. natin sa manual engine brake, isagad na natin ang engine brake natin. Yan hanggang sa baba na yan, ganyan guys. Tapos mag-hazard tayo para malaman nila na mabagal tayo. Paunahin natin yung mga gustong mauna. Mabigat tong pangarga ko sagad hanggang sa likuran Ayan guys, sa mga nakasunod sa video vlog natin, nakita nyo naman, alam nyo naman, di ba? Na merong check engine yung truck ko. Ngayon nawala na naman ang check engine ng truck natin. Siguro sensor lang siguro yan. Mamaya nandyan, mamaya wala. Bad sensor. Aksidente rito, ano ba to? Nandaan tayo kasi baka mamaya biglang to, pag pull out na ganyan tapos tayo. May hinihila siya. Towing pala, towing. Hanggang dun na to, sa baba. Kapang ang truck Ay 35 palusong, walang preno yan.
snow guys. Kalaban ng mga driver, especially ang mga truck driver, kasi siyempre tayo mga truck driver yung madalas lumusong dito eh. At saka pag lulusong tayo rito, be patient. Patience ang key. Hindi natin gayahin yung nagmamatulin dyan kasi sarili nila yun eh. Kung may mangyari sa kanila, buhay nila yun eh. Kaya ito lang tayo, ganito lang. Pagkas ano pa, easy lang palusong eh. Lakas ng engine brake eh. Talagang pipigayin niya talaga yung bigat eh. Pigang-piga. Yeah, kapag ka mga palusong na ganyan tapos merong parang yung covered na yun, yung bridge na yun. Actually hindi naman bridge yun eh, kundi daluyan yun ng snow kapag ka nag-avalanche sila galing sa bundok. Pag pumasok ka sa ganyan, mawawala signal. Ano, 29 kilometer per hour eh, kailangan natin taasan yung ano, yung ating ano, ilagay natin sa drive. Ilagay natin sa 9. Ayan natin mag-pick up ng speed para naman eh, makahinga yung ano, makahinga yung ating pan. Lakas ng ano yan, lakas ng ikot ng pan eh. Kapag kayong kailangan niyang tulungan yung makina, yung kapag umiinit yung makina, dinig na dinig mo yung pan. Gandun. Brake natin number 2. Yan. Pero malakas pa rin. Ito palusong to eh, 18 km. Chill lang tayo sa driving. Yung speed ko 88 km per hour. Engine brake number 2 nasa gear 11. Tapos ang RPM natin between 13 to 14 lang oh.
pa rin. Mga ilang buwan tayong hindi lumusong dito eh. Chill driving lang tayo guys. Chill driving. Chillax driving. Nasa dos lang engine brake oh. Pero kapag tinanggal ko o tinurn off kong engine brake ng truck ko, bubulusok tayo palusong. Pa rin ang engine brake mo eh. Andun na tayo sa dideliveran natin mamaya. Sa kalating oras na lang andun na tayo. Bukas na nga alas 11 ang delivery ko ng first drop. Pangalawa alas 3. Yun. Hanggang doon pa yan, doon sa pinakadulo pa doon. Unti-unti na siya nagpipick up ng speed eh. 100 na tayo. Lagay ko sa 12. Okay, lagay ko sa number 3 engine brake para bigain niya yung makina. I-compress niya yung compress brake para mag-compress brake siya. Speed natin, bawasan natin engine brake yan. Pag ano, laro-laruin mo lang yung engine brake eh. Pag umabot ka sa isang flat ground na ganyan, makikita mo yung speed mo pababa ng pababa kasi medyo pa-flat na siya, di ba? Tanggalin na natin engine brake, i-turn off ko na para mag-pick up na siya ng speed para tumulin tayo ng konti. Yan. Kaya pag nakapag-pick up na naman ito ng speed ng mga 190, applyan ko na naman ng engine brake. Hindi ko na kailangan prenuhan guys. Hindi ko na kailangan pa ng foot brake. Ang lakas, ang ganda ng engine brake ng Volvo guys. Wala mo, luma na ito truck ko. Luma na. Maglilimang taon na. Ang tinakbo ng truck ko na is, kita nyo, makikita nyo yan, 931,660 kilometer. So kung hanggang March siguro, baka March 2026, 1 million na tatakboy na, mga magwa 1 million na. Ayan, nag-speed up na, tumaas na naman ang engine natin, speed natin. Applyan ko ng 2 engine brake para mag-minor tayo.
palusong na to, ito na yung huli, tapos patag na dun sa baba. Ito, ilang kilometro ng palusong, hindi pa tayo nagpipreno. Ayun o, 6% track down gear for 3 km. Steady lang siya dyan. Hayaan mo lang silang mauna dyan. No problem. Naragasa oh. Rumaragasa. Doesn't matter. Makakarating at makakarating din naman tayo dun sa baba. Guys, malapit na tayo sa patag. Ito na yung patag doon sa Bandaron. Guys, ayan, i-drive ko na, alisin ko na engine brake para mag-pick up ng speed. Yun. Para sa ganun, bumilis-bilis na rin naman tayo. Patag na to eh. Alright guys, ayan. Malapit na ako sa mga isang kalating oras na lang. Dire-diretsuhin ko na to. Mamaya doon na tayo. Patag na tayo. Yun. Maganda pa rin guys ang engine brake ng ating truck. Kapit na kapit pa rin kahit na luma na si Cortapia. In 1/4 mile, arrive at 27417 Gloucester Way, on the left. Alright guys, nandito na tayo sa Vancouver, British Columbia. Sa dideliveran natin bukas ng umaga, mga bandang alas 11. Dito na ako magpapark sa street kasi
Alas 11 pa naman. Pwede naman mag-park dito eh. It's a quiet place to park, street. At may sign naman dyan na pwedeng mag-park eh. Park is permitted naman, kaya okay lang. Arriving at 27417 Gloucester Way, on the left. Okay. Ayan, guys. Okay. Ayan guys, oh. Choose sleeper. Tayo agad. Just baba tayo, ikutan muna natin ng unit natin para sigurado walang problema. Alright guys, ayan. So, dyan tayo magde-deliver bukas. Hindi ako pwede pumunta dyan, kaya dito lang muna ako sa street magparada. Pwede naman mag-park dito eh. Ayan o, mayroon siyang nakalagay na sign dyan guys, oh, nakita natin. Ayan o, commercial vehicle park permitted, maximum 72 hours. So ibig sabihin 3 araw yun. 3 araw pwede ka mag-park dito. Anyway, inspection natin sa unit. Ikot-ikutan muna natin bago tayo magpahinga. Napagod din ako guys, haba ng minaniho ko eh. Kaya sumakit ang likod ko. But anyway, at least andito na tayo. Nasa maayos naman tayong lugar. Pwede naman tayo magparking, hindi naman tayo matitikitan yan. Kaya okay lang. Ayun, dyan tayo bukas. Alright guys, so paano? Putulin ko na video vlog natin. Thank you for watching. Mag-iingat kayo lagi, ha? Susunod na video vlog natin, pupunta tayo ng Hillsboro, Oregon. Pick up tayo doon, papuntang Calgary. Sakaling pauwi na ng Winnipeg dyan. Guys, thank you. Ingat lagi. Peace out. Bye bye. Lakai Tracker.